This is the long bridge going to Takap City. There. Hindi ko yan nasa part na yun. Nasa bahay ka na? Kanina pa? Pauwi pa lang. Oo, pauwi ka pa lang. Huwag kang uuwi. Ha? Pauwi ka pa lang? O sige na, papunta na ako. Sama ka ba? Papunta na ako. Ano yan? Naglumpia ka? Bumili ka ng lumpia? O sige na, papunta na ako dyan. Sige na, Yoli. Tapos.